Arestado ang isang lalaki matapos maglabas ng hindi lisensyadong baril sa isang foam party sa Municipal Covered Court, Barangay Poblacion, Batuan, Masbate, alas 4 ng madaling araw kahapon, Disyembre 9. Kinilala ang suspect na si alias Adin, 48 anyos, isang negosyante at residente ng Barangay Panisihan, Parehong Bayan. Nakumpiska sa kanya ang isang kalibre 45 baril, isang magazine na may lamang 6 na bala. Ito po ay nagkasalukuyang shooting lang po ito at during the home party parang mayroon lang na tao at di namin maano kung kaaway o ano yon, basta nagbunot na lang po siya ng baril. Kaya po buti naagapan po ng ating kapulisan at residente na tumulong po para wala pong mangyayaring insidente o paputokan ng mga kanyang baril. Nasa kustodiya na ng Batuan MPS ang suspect na mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Act. Depensa daw sa kanyang sarili, kailan siya nagdalang baril. Ay ito po ay unregistered po yung baril, kaya po natin sarasuhan ang suspect. Samantala, hinihikayat naman ng pulisya ang publiko na kusang isuko ang mga armas na walang kaukulang dokumento para maiwasan ang mga legal na parusa at posibleng panganib. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.